Hello everyone, welcome back to our channel. So for today's video, puro lang to mga mga highlights sa mga nangyari sa amin last week. Huh? Kahapon? Kahapon pala yun. Kasi iniisip ko, bagong week yung Monday, bagong week pala, Sunday pala. So, kahapon yung nangyaring mga videos or sa mga sumusunod na videos na to. Anyways, wala naman masyadong ganap, pero na-excite lang kami sa mga videos na mga ipapakita namin kasi first, nag-change yung time namin dito. So, umatras na yung time namin ng 1 hour. Kasi dahil sa nag-end na yung daylight savings. So, kung may question kayo about daylight savings, comment down below. Pero, yes, nag-change na yung time namin dito. Umatras ng 1 oras. And then, nag-snow, guys. Oh my God, heavy yung snow namin kahapon na sobrang na-excite kami kasi first time ang aga. But, yeah, ipapakita namin sa mga clips na to, sa mga susunod na videos. Hello, ayan na po. May snow na. Ay, hindi actually snow yan. Wet snow. No? It's wet snow. Hindi masyadong nagsusnow dito sa BC. Ganyan-ganyan lang. Parang flurries. Flurries. And then, pag land ng mga snow, wet. Ano na siya, tubig. Kaya hindi nakaka-build up. You ready to hold your sign? Madami These na. kind of surprises are gonna make the day much more. Let's check. I got it. Go. All right, 3, 2, 1. Hold on. I'm confused. Oh my gosh. Snow na talaga siya. I love it! Pero, hindi siya no? Oh my gosh. Come on! Sige, alis na kami muna. Wow! Ayan na talaga siya, guys. Oh, tignan nyo. Wow, ang aga nag-snow ng Vancouver ngayong year na to. Usually, hindi niyo makikita to until siguro mga December, January, February, mga ganong months. Pero this is only temporary also. Hindi yan magsastay. But still, pero medyo maaga siya talaga nag-snow. Okay, mag-ready lang kami kasi mag-grocery kami. Tingnan niyo guys. Ang lalaki na ng hulog ng snow. Aalis kami. We're gonna go grocery quickly for the week. Oh my God! Okay. Nakapag ano talaga pala siya, oh. Pero magme-melt din agad yan. Lumaki pala. Ha? Nakapag-build up pala siya ng onte. Pero, ano lang yan. Magme-melt ka agad. OMG. Oh my God. Ang aga nag-snow. No? Aga nag-snow. November. Wow. Wow. Ingat. Wow, OMG. Alam niyo, nakaka-excite kasi nga hindi kami masyadong nakakakuha ng snow dito sa Vancouver. Kaya tuwing nagsusnow, oh my God, grabe! Tingnan niyo yung mga streets doon, nagpuputi na din talaga. Tingnan niyo to, oh, Pero alam niyo, panandalian lang yan kasi hindi nagbi-build up ng sobra-sobra ang snow dito sa BC. So, mga siguro mamaya, ano na din to, malulusaw or bukas eh. Ayan, no? Wow, and masyadong dark. Doon. Wow, OMG.
masasabi mo sa snow? What? Wow. Hello. Kaampas ko. Okay guys, so andito kami ngayon sa superstore para para sa aming mabilis ang grocery ngayon, kaya samahan nyo kami. Feeling ko maraming tao dito so hindi kami masyado mag-vlog. Okay, see you sa inside. Bye. Banana, 59 cents. Kiwi, 79 cents. Let's get just one. Mahal spinach ngayon. $2.49. Where's... Ay, medyo malambot. Eggplant is $1.99 pero wala na masyadong choices. This is $2.99. Potato. Walay na rin. Gotta go get milk and eggs. There's eggs. These ones. We don't have the other option. Kuha din tayo ng croissant. $5. Sabi ni Kim, croissant. Ako. Magkano yan? Ay! Guys, pinalik pala namin yung croissant kanina kasi mas gusto namin to. Kanina nagre-record ako. Nagre-record siya tapos hindi naman pala naka-record. Akala. Nag-video ako. Sumasayaw pa naman si Kim. Hindi naman pala naka-record. Anyway, mas gusto namin yan. Tsaka mas mura. Kung magkukosant lang kami, mas gusto namin yung sa Costco. Pero, since andito kami, yun na lang kinuha namin, yung bun. Alright guys, so tapos na tayo. And, yung nabayaran natin ngayon is $28 lang. $28.68. Lalabas na muna kami saglit. So, ayun na. Wala nang snow. Rain na naman siya. Kaya, ano, na-excite talaga kami pag nagsasnow dito. Kasi, yun na yun kanina. Nag-snow siya and then now it's gone. Wala na naman. So, we're home now. The struggle is real. Ang dami kasing doors na kailangan namin daanan. Yeah, hindi na nag-snow. Maulan na lang. It's Vancouver for ya. It's like so now, bahay lang kami. Siguro magluluto ng dinner. Sinigang because it's cold. And then yeah, that's it. We'll just see you when we get into the apartment. Alright, so nasa bahay na kami ngayon. Tumila na talaga ang ulan at ang snow. Medyo may sun. Onte, sikat nagpapakain ng fish namin na si Angie.
And siguro maya-maya maglilinis din ako ng aquarium ni Angeria. Kasi medyo madumi na. Ang sakit ng ulo ko. Anyways, manonood muna kami. And, I think that'll be it for this vlog. Bye everyone. Thank you so much for watching. Please don't forget to subscribe. Bye.